Okay, so permission to record our class. No? Okay. And then, isasend ko na lang siya sa Google Drive para doon nyo na lang siya i-access kasi medyo malaki din yung MB niya. By the way, probably or technically this week would be your midterm examination. Pero, hindi na ako magbibigay ng midterm examination. That's why, by around April 18, ayaw po ma-open ang Schoology now. Okay. Magpa-assist ka siguro, Ryan, para maano yung Schoology mo. Baka nakalimutan mo yung password or naka-deact siya. Okay. So anyway, as I'm saying, no, hindi na tayo magbibigay or hindi ako magbibigay ng midterm exam. Activity na lang yung kukuhanin ko nun kasi medyo limited na lang din yung time. Pero meron tayong final exam. Please take note that your final exam would be sa week ng April 18 to April 22. So, check ko na lang yung inyong schedule. Itatanong ko na lang din siguro kay Gian, yung president ninyo or yung mismong representative ng klase ninyo, ano yung best time and date ninyo to take the final exam for psychological statistics. Ayan. So, technically, prelim exam and final exam lang yung examination. Hindi na kasi kaya din ng time natin, tsaka baka masyado kayong mabigla naman kung meron pa tayong midterm. Although, magpo-provide na lang ako ng activity for that. Yun. So, siguro around Ttest. At yun na yung group activity ninyo na magiging parang equivalent of your midterm exam. Okay, sandali lang, no? Open ko lang yung isa kong live. Ayan, okay. For the coverage ng magiging final exam ninyo, more likely starting from Ttest hanggang sa saan maaabot na yung ating mga inaral. So, medyo ganun nga lang siya. Pero, siguro, ang magiging type of exam natin ay meron siyang multiple choice ulit. And then, meron din siyang solution and ganon, analysis. So, ganun yung type of exam na ng inyong psychological stats. Ayan. Okay. So, allow me to share my screen. So, let's have a discussion about Ttest. Who among you already know the test analysis or Ttest? Sige. Yung mga nakakaalam, please type me. Kapag hindi, ay no. Yun. Sige. Sino sa inyo ang nakapag-ano na ng Ttest? Nung senior high school? Although hindi ko alam kung saan ituturo yun. Siguro sa Quanti. Ayan, hindi pa. Okay. Yung iba, alam ko saan ba? Sa practical research ata, sa Quanti, na ituro siya or hindi? Hindi. Okay, so, no. Anong stat ang alam ninyo nung senior high school? Or kung tinuro ba yon? Sa mga nag-STEM siguro? Nakalimutan. Ayun lang, nakalimutan. Meron pero nakalimutan. Ayan. Alam niyo yung correlation, mga ganon. Yan, standard deviation o descriptive stat kasi yan. Meron pero nakalimutan. Ayun lang. Okay. So, medyo naaalala ninyo, no? Meron naman kayong nare-recall about sa paggamit ng t-table, ayan, correlation, t-test. Sige, i-review naman natin yan. Since dito naman talaga siya necessary. Okay. So, let me share my screen. Ayan, okay. Ayan, okay. Pagkuha ng mean median, o yung very basic, no? Yung tinatawag nating central tendencies. Okay, so dapat lang may mastery tayo dyan. Pero, okay, mag-alala, meron naman ng software para dyan, no? Para di na kayo mag-manual computation. At yun naman ang ituturo ko din mamaya. Saan na ba yun? Ito muna. Okay. So, dito tayo nahinto, no? Okay, tulad ng napag-usapan natin last week, yung hypothesis. Marami naman sa inyo nakakalam what's the meaning of hypothesis, no? It is very important for you to know that the meaning of hypothesis is more on generating the not just by merely opinion, pero dapat siya, educated guess kung tawagin natin. Pag sinabi nating educated guess, it came from the fact that your hypothesis came from different review of related literature na kung saan may mga binasa kayo at yung naging assumption nyo ay naging ganito dahil ito yung nabasa ninyo. Kumbaga, ito yung pinag-aaralan sa review of related literature na to. Tapos, yung mga nabasa nyo na yon, mag-create, di ba, kayo ng variable, sasabihin nyo, ito yung gusto naming pag-aralan kasi nga ito yung parang medyo may gap pa.
Ayan, kaya yung assumption ninyo, sasabihin nyo, there is a correlation between this variable, etc. Kasi nga, nakikita ninyo sa RRL, ganito na rin siya. Ayan, that's the educated guess na sinasabi natin. Okay. So, ngayon, meron tayong iba't ibang test for analysis, no, na tinatawag, or statistical analysis. At ang pinakauna doon na nire-review talaga is the Ttest. Yeah, Ttest. So, yung Ttest, tulad ng nabanggit natin, it is a test for hypothesis. So, medyo i-review ko lang ulit yung mga nabanggit natin before tayo mag-wellness break. So, Ttest is one of the statistical test na ginagamit. Part siya ng inferential statistics kung tawagin. Pag sinabi nating inferential, ito na yung pinakasumasagot ng hypothesis natin. Okay, di ba may dalawa tayong stats? We have the descriptive stat. Sige nga, ano ulit yung composition ng descriptive stats? Technically, ito yung mga didiscuss natin bago mag-Ttest. Sige, ano yung mga composition ng descriptive stats? Ano yung mga tinitignan natin doon? Yung may type or answer. Okay, sabi summarizing. Ayan, okay. Central tendencies, correct? Ayan, the mean, median, mode. Ano pa? Ayan, we summarize the variables, the data, the participants that we have, the graphical and numerical summary. Oo. More likely, specifically, the variables, the summary of our variables, wherein kinukuha natin yung central tendencies. Titignan natin yung mean, yung median, yung mode, kung necessary man siya. Ayan. Variations, or more likely, variances. Yan, measures of dispersion. Sige, ano ba yung mga measures of dispersions natin? Okay, so, yan naman yung mga definition ng stats eh. Organizing, summarizing, ano pa, basta may ing sa dulo, mga gerund. Okay, ano yung mga mini-measure natin? Yan. So, dispersion ay range, variances, standard deviation, at may additional tayo yung interquartile, yung mga SIQR na yan. Okay, minimum and maximum, yun ay nagsasabi kung gaano yung pinaka-smallest value na pwedeng ilagay ni participant at ano yung highest value na pwede niyang ilagay. Ayan. Okay, correct. So, more likely, we tend to describe, literal na describe, yung ating descriptive statistics. Nagpapabmit lang. Okay. Yan, at least naintindihan. When we say inferential naman, more likely inferential, ito na yung sumasagot ng ating hypothesis. Okay, 'di ba? Yung hypothesis natin, anong ginagamit natin? Is it alternative or null hypothesis? Inferential. Null, okay, correct. So, null ang ginagamit natin at ang kanyang ano ay HO. So, ito na yung sumasagot sa ating HO or null hypothesis. Parang ganito yung structure, 'di ba? Halimbawa, there is no relationship between stress and personality of college students. Ayan. So, yun yung inference. Ngayon, bakit siya null hypothesis? Kasi nga, mas madali nga namang, patunayan na wala talagang nag-e-exist kesa sa may nag-e-exist. Ayan. So, kaya null hypothesis. Na although before we use alternative at saka null, ngayon null hypothesis na lang siya. And now, Ttest is one of the statistical tests or analysis na ginagamit natin, wherein we tend to compare the means of two groups. Remember, for Ttest, two groups lang ang kino-compare niyan. Either yung kanyang score ay nanggaling sa iisang participant or group of participants. Let's say, yung kanilang pre-test and post-test scores, pinagko-compare, or dalawang grupo na may isang score at isa pang score na ipagko-compare. At yung sample Ttest naman na may nag-e-exist na standard score and then meron ka ditong isa at ipagko-compare. So, literal na two groups lang siya. So, it is often used in hypothesis testing to determine whether a process or treatment actually has an effect on the population of interest, whether two groups are different from one another. So, Ttest are type of hypothesis test that allows you to compare the means. Okay, so they are called Ttest because each Ttest boils your sample data down to one number. Okay, so what type of Ttest should I use? Kasi nga, meron tayong 3 types of Ttest. Okay, so just a review. Pag sinabi nating paired Ttest, ano ang ibig sabihin?
ilan ang grupo na meron ka? Ayan, ilan ang grupo na meron ka? At saan manggagaling yung score nila? Pag sinabing paired t-test. Ilan yung grupo na meron ka at ilan yung, or saan manggagaling yung score na ipagko-compare natin? Sige nga, anyone from the class? Sige, you may type your answer. 2 groups from single population. Single population. Okay. Okay, so, correct, no? Isang population tayo, kunwari, group A, tapos, yung score ay manggagaling mismo sa kanila lang din. So, pwedeng before and after. Halimbawa, ang ating variable, gusto nating malaman kung effective ba ang mindfulness technique o yung relaxation technique to lessen the stress. Okay, so, kunwari kayo ang aking participants. Ipagtitake ko muna kayo ng stress scale. Tapos, so yan yung before score natin. And then after, bago kayo mag-take, ipapatry ko muna sa inyo yung relaxation technique. Saka ko kayo ulit ipapatest ng stress scale kung meron bang difference. So yun, gagamitin natin ng statistic. Kung talaga bang may effect yung ating relaxation technique. Ayan. So, isang group lang, tapos yung kanilang score ay magagaling lang din sa kanila, either before and after scores. Okay, correct. Next naman, independent t-test. Ilan yung grupo at saan manggagaling yung kanilang score na i-compare? Pag independent t-test. Sige. Yan. Ilan ang grupo, tapos saan or ilan yung panggagalingan ng ating score. Okay, you may type your answer. Okay, 2 groups. Okay, correct. 2 groups. Compare to mean. Okay, 2 groups compare to mean. Sige. So, tama naman. Group 1, score nila. Okay, 2 different population. Okay, or 2 different group, kung tawagin. Group 2, score nila. Yan ang i-compare natin. Okay. Dito, isang grupo, yung dalawang score nila, ipagko-compare natin. Yan. Okay, gets nyo ba? Naintindihan nyo ba siya? Okay, if nagagets naman siya, type yes. Yan. Kung naiintindihan naman na, okay, good, okay. So, last one natin is yung one sample t-test. So, ibig sabihin ng one sample t-test, we have a standard value, tapos i-compare lang natin siya sa population of interest natin. Halimbawa ay yung standard value natin, i-compare natin yung minutes kung gaano kabilis kumain ng hamburger. Halimbawa, ang standard minutes ng pagkain ng hamburger ay 3.4 minutes. 'Di ba? Parang bilis din nun. Pero kunwari yan, yung standard. Ngayon, meron kang grupo dito, tapos orasan mo gaano kabilis silang kumain ng hamburger, yung mga typical lang, hindi nagmamadali. Ayan, then i-compare mo doon sa standard value. That's one sample t-test. Wherein, sa atin in psychology, we don't often use one sample t-test naman. So, depende naman siya. Sa ibang social sciences siya ginagamit. Pero ang madalas natin gamitin, specifically in experimental psychology, ay paired t-test at saka independent t-test. Okay, so let's try the manual computation. Okay, so okay naman na to, no? Dahil last time, medyo naintindihan naman siya. Okay, so let's try the, try muna natin ang single sample t-test. Okay. Ay, hindi. Sige, unahin ko muna siguro tong, dahil hindi naman gaano ginagamit si single sample. Paired t-test muna tayo. Okay, so let's try the paired sample t-test. So, you may jot down kasi may mga computation or manual computation to, no? Okay, so paired sample t-test wherein ang ating score ay manggagaling sa isang grupo lang. And usually, it is the difference between the before score and then the after score. Okay, so i-skip ko na to. Okay, so this is the problem or research problem. Okay, so
paired sample t-test. Okay, so does studying in the exam room help? Okay. I have a debate with a research assistant about the context effect in studying for exams. She believes that she does far better when she studies for an exam in the same room as she later takes the exam. I told her that I could see it either hurting or helping the students. We agreed to have a group of 5 participants. Dali. Okay, so we agreed to have a group of 5 participants complete 2 highly similar math exams. Half of these participants studied for and completed the exams in the same room, while the other half naman were in different rooms or they're counterbalanced. Okay, so as per the research question, ang ating participants ay, yan, ilan? Naka-highlight pa, no? So, ilan ang participants natin? As per the research problem. Sige. Ilan ang ating participants? 5. Okay, correct. Ayan, may nag-raise ng hand. Sige. 5. Okay. Actually, we only have 5. Kasi sabi dito, we agreed to have a group of 5 participants to complete the 2 similar math exams. Ayan. Ang ginawa kasi, bakit may sinabi dito na half were in the first, ayan, okay. Actually, in experimental, if you have only one group, let's say 5, pero may dalawa kang treatment, ang ginagawa, yung unang 2 or 3, doon muna sila sa isang treatment, tapos yung other half ay sa kabilang treatment. After nila doon sa treatment na yun, magpapalitan naman sila. Yun. So, ganun yung ibig sabihin niya doon. Kaya 5 lang ang meron tayo. Okay, so as per the data na nakuha ni researcher, ang kanyang score habang siya ay nasa same room ng exam ay ito. So, si participant A, 122. Pero nung nasa different room na siya, let's say, sa kabilang room, kung saan hindi magte-take ng exam, 111 yung naging score. Sa same room, 131. Then, yung sa different room, 116. Okay, so si participant A, participant B. Si participant C naman, ito, 127. Then, different room, 113. Si participant D, 123. Then, sa different room is 119. And then, participant E, 132. And then, 121 nung naiba naman yung room. Ngayon, dahil paired t-test to at kailangan natin ng single value lang naman mula sa ating participant, ang gagawin natin ay kukunin natin yung difference score. Ibig sabihin, we are going to minus the x minus y. So, usually, ang x minus y ay first na score minus sa second score. Yan. Kaya 122 minus 111, 11, 15, 14, 4, 11. So, mean yung M, no? Para lang makita nyo yung pinaka-process. So, 11. Yung summation, kunin natin. So, ang kanyang summation ay 55. Correct. Divided by 5 equals 11. Okay. So, ang mean niya ay 11. So, summation ng x minus y equals 55. So, para makuha yung mean, divide mo lang yan, kaya 11. Okay? Hopefully, nag-gets na siya. Ayan. Okay. So, ang null hypothesis niya, dito tayo mag-focus. Given the research problem, this is the null hypothesis that we generated. So, the null hypothesis is studying and testing in the same room will result in the same grade as studying and testing in different rooms. Ibig sabihin, walang difference kahit na mag-aral ka sa same room or different room. Yan. Pero kapag nakita na may significance, ibig sabihin, merong difference yun. Pag sinabi natin may difference, merong significance na pag nag-aral ka sa same room, halimbawa yung nakita nating malaking mean, di ibig sabihin, mas okay, mas tumataas ang score mo. Pero pag nakita na walang difference or not statistically significant, ibig sabihin,
wala namang say or wala namang impact kahit saan ka mag-aral. So, yun yung ibig sabihin niya. Now, let's compute the sum of the values pa na kailangan natin. So, determine characteristic of comparison. So, population, this is mu. 0 lang naman siya. Yan. So, makikita nyo, mapapansin nyo, kapag wala naman siyang value na nakalagay sa research problem, it is always assumed that it is 0 by default. Okay. And then, kailangan natin ay variance tsaka estimated error mean. Okay. So, ngayon, ito na yung nakuha natin from the difference score. Meron na tayong mean na 11. Kaya nandiyan na siya. Ngayon, ang kailangan naman natin kunin ay variance. Diba? If you remember the formula of variance. So, ang gagawin natin ay mean, okay, score minus mean. Okay, so 11 minus 11 equals 0. 15 minus 11, 4. Then 14, 3. 4 minus 11, negative 7. Tama ba ako? Then 0. Ayan. And then, para maalis natin yung negative sign, i-square lang natin siya. Okay, so yan ang lalabas. Okay. 0, 16, 9, 49, 0. Okay. Sorry. May nag-raise ng hand. Sige. Sino yung nag-raise ng hand? Sige, you have any question? Question lang po. Sige. Sino to? Bale, Gian. Gian. Okay, okay. Sige. Bakit po sample variance yung ginamit? Kung Sample lima variance. lang naman po talaga. Sample variance Kung lima naman. lang naman po talaga yung... Ano na? Paulit? Kung lima lang po talaga yung ginamit na dun sa population. 5. Bakit sample variance lang po, hindi yung population? Laging sample variance ang ating default na variance formula. Di ba? Oo. Naalala? Okay, yan. Sige. Okay, laging sample variance ang gamit natin, di ba? Meron tayong dalawang variance formula, yung population wherein hindi mo kailangan mag-minus at yung isa naman ay sample variance which is n-1. By default, we always use n-1 na-explain naman doon para malesen yung specific bias daw or estimated error mean. Ayan. Okay, so ito lagi yung formula na gagamitin for variance. Okay, anyway, i-compute lang natin to. Ang kanyang sum of squares ay 74. So, for you to follow, add lang natin. So, 0, syempre, 16 plus 9 plus 49, yan, 74. Sum of squares natin ay 74. Ngayon, ang formula ng estimated error mean ay, bakit may 1.92 dito? Yan, okay. Nakalagay na doon. Anyway, ang estimated error mean natin, ganitong formula. So, square root ng variance divided by square root ng n. Okay. Yan. Para makuha muna natin yung variance, 74 divided by 4, 18.5. Okay. So, dito, ang sagot natin ay 18.5. That's our variance. Para makuha yung estimated error mean, square root ng variance natin divided by square root ng 5. Okay. So, dito, may square root ba ako dito? Wala ako. Yan. Square root ng 18.5. Sorry, hindi siya nag-square root. Wala pala akong square root dito. May function. Sandali. Ulitin natin. 18.5. Ganyan. Tama ba ako? 4.30. Sige, tingnan ko kung tama yung nasa calculator ko. Then, square root ng 5. Tapos, square root.
2.24. Kapag wala kayo, mas okay na may cycle eh. Kasi mas buo mo siyang mailalagay. Ayan, tama naman. 1.91. Pero 1.92 din naman na lumalabas. Okay. So, ang ating estimated error mean ay 1.92. Okay. Next tayo. So, ito na yung mga value natin. Yung mu natin, population mu ay 0. Estimated error mean, yung kinompute natin, that's 1.92 pag ni-round off. Ang ating mean, it's 11, not negative 11. Ang ating population or sample ay 5. Ang degree of freedom natin ay 4. Para saan po ulit yung estimated error mean? Para makompute natin yung Ttest. Kasi yan ang kanyang formula. By the way, this is the formula of Ttest. Ayan. Okay. So, ngayon, ito na yung mga value na meron tayo. Yung degree of freedom, again, ang pagko-compute lang niyan ay n minus 1. Kung 5 ang n natin, minus 1 mo lang, kaya 4. Okay. So, now let's determine the critical value. Ang lagi nating ginagamit ay, ilan ang ating p-value na laging ginagamit? Sa inyong pagkakaalala, anong p-value at ano ang ating tail na ginagamit? Is it one-tailed or two-tailed? Sige, anong p-value at anong tailed? Is it one-tailed or two-tailed? You may type your answer through our chat box. 0.05, correct? 0.05 two-tailed. Ayan. Okay, tama naman yon. Ngayon, saan natin makikita yon? Kailangan nating i-check ang critical value. Ang critical value natin ay makikita natin sa ating t-table. Okay, so pakita ko lang ulit yung t-table. Keep ko muna to. Okay, sandali lang, no? Papakita ko lang yung t-table natin. So, no? You may view your t-table. Yun yung sinend ko ata sa inyo sa inyong GC. Ayan. Sandali. T-table. Okay. Open ko lang. So, share ko lang, no? Ayan. I hope nakikita na rin siya. So, ano ko lang, t-table natin. Ay, sorry. Medyo malaki. Ang degree of freedom natin ay 4. At ang ating area ay two-tailed at 0.05. Kaya ang t-critical niya ay 2.776. Yan. Wala akong ano dito. Pero ito. Ayan, okay. 2.776. Or kapag ni-round off natin, it's 2.78. Pag sinabi natin critical value, ito yung parang, in layman's term, statistically, ito yung parang by chance na magiging statistically significant siya. Or malaki yung error niya, parang ganun. Kaya dapat ang makompute natin na Ttest value ay mas malaki as compared to critical value. Okay. So, ngayon, ang critical value natin is 2.776. So, going back sa ating 2.776, tama naman, 2.776. Okay, so pinakita ko lang sa inyo saan galing itong table na to. Yung t-table lang din yun. Okay, so our critical value is 2.776 or kapag ni-round off natin is actually 2.78. Yan, pero by 2.76. Pero okay na yan. Sige, basta 2.776. Okay. Ngayon, to compute the t-test, kailangan natin yung formula na ito. So, ang formula ay t equals yung m minus mu. M is the, ang pangalan ng m natin, mean minus estimate error mean or estimated error mean. Parang error from the mean, yung S sub m. Okay.
Bakit may negative? Di ko pala siya nagtatanggal. So, 11 minus 0 divided by 1.923. Okay, so ito ang makukuha natin. 11 minus 0, syempre 11, divided by 1.923, that's 5.720. So, ang t-test natin ay 5.72. Okay. So, ngayon, let's make a decision now. Kung naalala ninyo, ang ating critical value, ang computed, or ang nasa t-table is positive, negative, 2.776. Ang ating computed t-value is 5.720. Alin ang mas malaki, syempre? Yung critical value or yung computed t-test? Alin ang greater? Computed t-test or yung critical value? Sige. Which is obvious naman yung sagot. Alin ang mas malaki? Critical value or yung computed t-test? Sige, anyone from the group? Computed t-test. Okay, very good. So, syempre, yan, sabihin greater to, no? Ngayon, ano sa tingin yung ibig sabihin or parang impact? Or ano yung, inference na niya? That our computed t-test is greater than the critical value. Sige, what do you think is the interpretation of our data now? Reject the null. Okay, correct. Which means that if we reject the null, it is what? Okay, mas maraming true statement. Okay, what else? If we reject the null, it means that it is okay, sige. Sabi ko nga, if we reject the null hypothesis or if the t-test value or computed value is greater than the critical value, it means that it is statistically significant. Is statistically significant. Okay, correct. May significance. Kung sa relasyon, may significance yung relasyon. Although, hindi naman relasyon tinitignan natin dito, kundi yung difference lang. Ayan. So, it is statistically significant. Okay. Saan siya significant? Ang ginamit natin na p-value, significant. Statistically significant. Okay. Ang ginamit natin na p-value ay 0.05. Kaya sasabihin natin na yung ating data, it is statistically at 0.05. Okay. At ang kanyang ang kanyang t-test ay 5.72. It means that people studying and testing in different rooms performed worse or performed better. Parang ganon. Okay, so kung ano man yon. Ang ibig sabihin nito ay kung saan ka mag-aaral, kahit saan ka mag-aral, may impact siya. Kasi ang sinasabi dito sa kanilang assumption, kapag daw nag-aral ka sa same room, mas mataas daw makukuha mo na score. Which is, yun ang sabi din sa naging data. Ayan. So, it is statistically significant. Sa pagsusulat niya, ganito ang pagsusulat niya. Okay. So, ilalagay nyo sa paglalagay ng, pag nag-compute manually, ilalagay mo yung computed mong t-test, which is greater than t-critical. Tapos, lalagay mo, reject the null hypothesis. Tapos, p-value is greater than 0.05. Yan. So, ganyan ang pagsusulat ng pag-manual computation. Nag-intindihan ba? Kinaya nyo ba? Sige. If you have question, just type your question. If you don't have any question, just type none. Okay, so that's for paired t-test. Do you have any question, clarification? Maintindihan ba? Just type yes.
If not, just type your question or hindi. Nalilito lang po ako sa compute. Okay. Sa bell curve po, ma'am, paano po gagamitin? Actually, ito lang naman, default lang naman yung sa bell curve. Ito lang din yon. Ito, teka. Hindi naman na kasi tayo nag-graph. It's more on value lang tayo. Pero kapag nag-create tayo ng graph or histogram na tinatawag para makita yung bell curve, ganito itsura niya. So, ito yung critical. Ibig sabihin ng critical value, parang ito yung magpapa-error sa data mo para hindi siya maging significant. Ayan. Okay. Nalilito ka sa lahat. Pwede po ba another example? Okay. Sige, ano pa? Bell curve po, paano po gagamitin? Sige, saan kayo nalilito? Sige, lagyan natin ng step by step siguro. Discard, keep ko muna to. Kapag po less than yung computed Ttest sa critical value, i-accept po yung null. Okay. Kapag less than po yung computed Ttest. Ibig sabihin, halimbawa ang Ttest mo ay 1.27 Ttest. Ito yung computed. Tapos, ito yung T-crit mo, kunwari 2.776. Crit. Ito yung nasa T-table, Kapag po less than yung computed Ttest sa critical value, accept po. Siyempre, kapag ganun, tama, i-accept mo. Kasi, sinasabi mo na walang statistical significance yun. Okay. So, pag mababa yung computed na Ttest mo as compared sa T-critical na kinuha mo mula sa T-table, ibig sabihin, you accept the null hypothesis at wala siyang statistical significance. Then, bali po, nasa shaded part po. Yung actually, ang ating critical value nasa shaded part. Ayan. Bali, yung shaded part, yan yung critical value. Okay. Kaya nga yung unshaded, ito yung parang statistical significance. Okay. Halimbawa, kaya 2.50, 2.50, di ba 0.05 tayo? Kung i-convert mo yan into whole number, that's 95%. Whole number talaga, pero percentage ang binigay ko. Okay, di ba may 5% tayo? Yung 5% na yon, that's the by chance na hindi siya magiging statistically significant. So, yung two-tailed, hinihiwalay niya or nahati na yon, kaya 2.50 sa left or sa other side or direction ng ating mismong tail ng bell curve at another side naman yung sa tail ng bell curve. Ayan. Okay, medyo ganun na ang pinaka-explanation. That's the best way I can explain the Pero ayan, sige, na-gets naman daw. Sige, alin ang hindi pa naintindihan? Okay, Alexandra, nag-gets mo ba yung na-gets niya pala. Nag-okay siya. Sige, ano pa yung hindi naintindihan? Saang part nalilito? Okay. Yung iba, saan pang part nalilito? Diba? Mahirap talaga virtual tas computation. Pero, bibigyan ko lang naman kayo ng activity dyan. Pero, mas ko pa rin yung software siguro. Para lang may idea kayo saan nanggaling yung mga value na yan. Kasi pagdating ng software, medyo click ka na lang, ayun. Tapos, interpret ka na kagad. Lalo na kung marami kang participants. Halimbawa, kung mga 5 lang talaga or 10, kaya mong compute. Minimum 20, basta konti lang yung value. Pero kung medyo nasa 80, 100, mas okay talaga na software na ang gagamitin natin. Okay. Sige, may pa? Sige, let's try ng example. Medyo kontian ko na lang yung sample niya. Okay. Burahin ko muna to. Pen. Ma'am, bali marami po palang process sa pag-compute ng Ttest. Oo, medyo marami talaga. At nakakalito, pero ganun talaga, nakakalito. Ayan, pero sige, ibibigay ko yung parang step by step.
Ito ay paired t-test pa lang ha, hindi pa to yung yung independent kasi sa independent may ka din i-compute so separately ka pa. Okay. So try natin. Halimbawa, tulad ng example ko kanina, confused po ako kung saan ako yun lang, confused. Oo, may ibabagsik pa, lalo na kung analysis of variance na, marami ng data, pero kinokontian ko na lang yung data. Kunwari, mga 5 lang yung participant. Ayan. Medyo talaga. Ewan ko. Kahit naman sa face-to-face, ganun din. Ano nga po ba po, baka po magpalit-palit ng compute. Ayun lang, okay, sige. Ito, paired sample t-test. Maglagay pa ako. Manghula na lang ako ng data dito. Tulad ng sabi natin, ang paired sample t-test natin ay galing siya sa isang group, tapos magkakaroon tayo ng score within that group. And usually, the before and after na mga score, no? Halimbawa, sa example ko kanina, gusto mong pag-aralan kung meron bang impact ang relaxation technique sa mga college students sa kanilang stress. Ayan, medyo na-stress na rin yung ko. Sandali lang for a while. Ayan, okay. So, gusto mong pag-aralan yung relaxation technique ng mga college students sa kanilang stress level. So, ngayon, halimbawa ako yung nagpa-gather ng data, meron ako 5 estudyante dito na pinatake ko ng stress scale. So, ito yung before score nila. Ang score nila, halimbawa, ay 9, 10, 11. Ay, sorry, yung pangit ng sulat ko, no? Erase muna. 11, 10, 9. Then, after ko ibigay yung relaxation technique, pinag-take ulit sila ng kanilang, pinatake ko sa kanila? Yung relaxation technique, pinatake ko sila after noon ng stress scale. So, nakita ko, 5 na lang daw yung stress nila. Teka. Medyo mahirap lang talaga magsulat, no? 5, naging 6 na lang, naging 7 na lang, naging 5, or naging 6. Ayan. So, that's the before and after scores. So, technically, I have 5 students here. Pinag-take ko ng before and after scores ng stress scale. Ngayon, paano natin siya i-compute? Ang gagawin muna natin, get the difference scores. Pag sinabing difference scores, ay yung difference lang ng scores. Or difference lang nung dalawang scores ninyo. Okay, so this is the X. This is the Y. So, ito, X minus Y. Kunin lang natin. 9 minus 5, negative 4. 10 minus 6. Sorry, but negative 4. No? Mali. Dapat walang negative. Bakit ganun? Yan. 9 minus 5, 4. 10 minus 6. Tama ba ako? 4. Ayan. 11 minus 7, 4 din. 10 minus 5, 5. Then, 9 minus 6 ay 3. Sige, compute nyo. Yan na ba ang summation? So, may summation ko. Okay, so let's get the summation of difference. So, 4 plus 4 plus 4 plus 5 plus 3. Ayun, tama. Okay, summation ay 20. O sige, compute nyo na din yung mean. So, this is the summation of x minus y equals 20. Ang computed mean natin ay 4. Okay. O, gets. By the way, tulad ng sabi natin kanina, yung mu na tinatawag, ito yun eh. Ayan, ito. Ay default, by default, wala naman siyang value, laging 0 lang. Population mu. Pero kapag may given, tapos may nakalagay na the standard value of population is 4.5, so yun yung ilalagay natin doon.
Paano po naging 4 yung mean? 20 divided by 5. Average, 4. Ayan, nasusundan. Kinakaya ba? Sinusundan? Nasusundan? Ayun, okay. Ngayon, ang ating kailangan pa na value ay, ano yung mga kailangan nating value? Ano ibig sabihin ng S squared? Variance. Ano ibig sabihin ng S sub M? Yan, kailangan pa natin yung value niyan. S sub M. Ano po yung, paano po nakuha yung 0? Yung 0 ay default. Default. Okay, estimated error mean. Okay, so tama. Ngayon, kailangan natin i-compute ang variance natin. So, sa pag-compute, ito yung gagamitin nating data. Okay. So, gawa tayo ng ano dito. Para ma-compute, ang kanyang formula ay score minus mean. Okay. So, 4, 4, 4, 5, and 3. Nakikita pa ba? Masyado mababa na, no? Okay. Tapos, minus lang natin sa ating mean. Ilan ang mean natin? 4. Kaya 4 minus 4, 0. 4 minus 4, 0 pa din. 0 pa din, di ba? 5 minus 4, 1. 3 minus 4, negative 1. Ngayon, para makuha natin yung variance, i-square natin siya. So, same lang. X minus mean squared. Siyempre, squared ng 0. 0. 0. 0. Grabe, 1. Tsaka 1. Ito pala naging ano natin. Ayan. At kapag inad natin yan, yung summation niya, yung tinatawag natin na sum of squares, ang ating makukuha ay 2. Okay, that's the sum of squares, 2. Ngayon, para makuha natin ang variance natin, ang formula natin dyan ay ito. Pakita ko lang. This is the formula of our variance. So, sum of squares divided by n minus 1. In our case, sum of squares natin ay 2 divided by 5 minus 1, which is 4. Which is, di ba, ang baba ng nakuha natin, no? 0.5. Okay, 2 divided by 4. Tama, 0.5. Ang baba ng value na nakuha natin. Okay, so ang ating variance ay 0.5. Sandali lang. Keep ko pa to. Add pa ako ng panibagong ano. Yan. So, kunin na natin ngayon ang estimated error mean. Highlight button. Okay. Estimated error mean. So, to get the estimated error mean, ito ang ating formula. Ayan. Okay. Estimated error mean is square root of variance divided by square root of n or the sample. Sige nga, paki-compute. Square root ng S over square root ng N. Yan ang variance natin. Grabe, 0.5 square root divided by square root of N or 5. Ano sagot ninyo? Sige, paki-compute. Napakababa ng value naman pala na nagawa natin, no? Sige, dito. Try ko. Square root 0.70. Then, manual talaga tayo kapag ganitong calculator. 2.24.
So, divide lang natin yan. 0.70 divided by 2.24. Okay. So, tama. 0.31. Actually, 0.31. Kapag wala kayong cycle, it's better to put it manually para sure. Okay, wag nyo na siyang i-diretso, kunwari, square root 0.5 divided by square root 5 equals. I-manual nyo na lang siya para sure kayo. Okay, the answer is 0.3125. Okay, tama naman yung computed natin. 25. Okay, so ito din mga value na meron tayo. Ayun, oo. Sige, Sister April, try mo ulit siya manually para wag mo idiretso. Okay, so tulad niyan, ito na yung mga value natin. Okay, ngayon, kailangan ko ng degree of freedom. Ilan ang degree of freedom natin? Kung 5 ang sample. 4, okay. Tapos, by default, 0.05, two-tailed. O, ano ang ating t-critical? Kapag ganito, degree of freedom may 4, 0.05 ang p-value. Okay, correct. Ang t-critical natin, same lang kanina, 2.776. Okay, now we are going to compute the test statistic or yung T-stat na tinatawag. Ang formula natin dyan, teka, erase ko lang ha. T-stat. T-statistic. Yan. Ang formula natin dito, ito yun. Sorry. Open and close M minus mu, which is mean minus mu over estimated error mean. Ayan. So, try natin. M minus mu over estimated error mean. Okay. So, ang ating mean ay ilan? 4. By default, ang ating mu ay 0. Ang ating estimated error mean ay 0.3125. O, computin nyo. Ito ang magiging test statistic natin. So, 4.0. Siyempre, 4 lang yan. Divided by 0.3125. Mataas. 12.8. So, ang ating T-stat ay 12.8. Correct. So, dito, ang ating T-crit ay 2.76 tsaka 12.8. 12.8. Tsaka 2.76. O, anong mas malaki? Or mataas ang value? Yung T-crit ba natin or yung computed T-statistic? Ano mas malaking value? Yung T-critical, computed T-stat. Okay, correct. Ang computed T-stat ang mas malaki. So, ngayon, anong interpretation natin? Ano ang interpretation natin ngayon? Yeah, correct. T-stat ang mas malaki. So, ang pagsusulat niyan ay reject the null hypothesis at may significance. Okay, tama. So, ang pagsusulat niyan ay ganito. T-stat equals 12.8. Gayahin lang natin to. Then, T-crit niya. T-crit, ilagay nyo lang yan. Tapos, yung value. Tapos, ano ba ako? Yun, reject the null. Reject HO. Then, p-value 0.05. Mahirap magsulat ng mouse ang gamit.
Okay. So, ibig sabihin na merong significance sa paggamit ng ah, relaxation technique to lessen the stress. Okay. So, kinuha ko lang naman yung ano na yon. Inisip ko lang siya. O sige, nuggets. Naintindihan na ba, mga kapatid? Ito inano ko na to. Clear na po, ayan. Crystal clear na. Okay, finally, naintindihan na. Ayan, ganyan lang naman siya. Mukha lang mahirap pero saktuhan lang. Kayang-kaya. Okay, gets na siya. Sige. So, before tayo proceed, no? Oo, kakayanin ninyo. Okay, bago tayo magpatuloy, next naman natin ay itong independent sample t-test. Pakita ko lang, medyo mas may dagdag lang siya na na computation. Ganyan siya. Yan. Pero kayang-kaya yan. Okay, so let's have a 5-minute break lang din. Kailangan ko lang di uminom ng tubig. Sige, let's have a 5-minute break, 2:20. Let's proceed by 2:25. Okay. 5-minute break lang wait lang.
Ayan, okay. So, let's continue our class this afternoon. By the way, before we proceed to our independent sample t-test computation, do you have any question or ano ba, suggestion, comments sa ating naging discussion about paired t-test? If none, just type none. Kung wala naman na. Sige. Just type none kung wala. Okay, naintindihan na siya. Okay, none so far. Sige, isasan ko naman sa inyo yung ginawa kong yung etong computation natin na mala whiteboard. Ayan. So, isasan ko naman siya via GC and Schoology para ma-access nyo din. Okay, so let's proceed to our t-test for independent sample. Ayan. And, ayun, ikakat ko din naman yung, yung nire-record ko. Ayan. Sige. Okay, so we're done sa ating t-test for sample. Ngayon naman, independent sample t-test tayo. So, tulad ng sabi natin, ang paired sample t-test, ang pinanggagalingan niya ay same group with different scores, pero before and after ang kadalasan. Ngayon naman, ang independent sample t-test came from two different groups. For example, you want to compare the stress level of female and male. So, meron kang female group, male group. Pwede rin college students versus senior high school students, stress management, mga ganon. So, you have two groups. Yan. At remember, ang t-test ay laging two groups lang So, two groups lang yon. Pag medyo more than 2 na yan, like 3, 4, yung pinagko-compare, syempre, iba na yon. Analysis of variance na, which is yun ang i-discuss natin by next week. At medyo may din siya, manual computation. Ipapakita ko lang din sa inyo yon. Okay, so i-skip ko na siya. By the way, this is the terminologies that we are going to use in this independent sample t-test. So, kaya nga, kapag may research problem, una-una yung dapat na skill na gawin ay alamin nyo muna ilan yung group na mini-measure or yung nasa mismong research problem, tapos ilan yung scores na kailangan. Siyempre, dalawa lang naman yung kasi t-test. I-identify nyo muna kung dependent sample t-test or yung paired t-test na tinatawag natin or independent sample. Kasi magkaiba sila ng mismong computation. Yan, kaya kapag namali na, ayan, award. Mali na yung ginawa ninyo. Okay, so used to compare to means for a between group design. So, pag sinabi natin mga between group design, mga experimental, experimental psychology. Pero, syempre, yan ay nasa third year subject niya. Pero dito, stats muna tayo. Okay, so ito yung kanyang mismong formula. So, more likely, yan, mean lang din to del mu. Pero, ito na yung kanyang last formula, or pinaka-derived na formula. So, mean of x minus mean of y divided by S difference. So, yan yung pinaka-formula. At ito na yung ating mga terminologies. So, we have the terminologies like distribution of differences between means, then degree of freedom ng X score at saka ng Y score, at saka degree of freedom total.
pooled variance at saka standard error of the difference. Sa paired sample t-test, ang ginagamit natin ay standard error mean. Dito naman, standard error of the difference na. Okay. So, usual, ito yung ating research problem. So, gender differences daw in humor appreciation. More likely, i-compare natin ang humor appreciation ng male and female. So, I tend to believe that very few differences exist between males and females in cognitive abilities, but there is more or some evidence that there are gender differences in, and for example, the humor appreciation. So, ang tinitignan ng research problem ay meron daw bang difference ang humor appreciation ng isang lalaki at ng isang babae? Halimbawa, manood sila ng certain comedy na movie. Ayan, sino ba ang mas natatawa? Ang lalaki ba o yung babae? Or wala namang difference? Halos same lang. So, yun yung tinitignan natin sa research problem. Okay, so in this hypothetical study, we asked, what percentage of cartoons do men and women consider funny? So we recruited 9 people from the psychology subject pool and asked them to view a cartoon. So more likely, halimbawa, nanood sila ng Tom and Jerry. After nilang manood ng Tom and Jerry, the women group will rate if kung funny ba yung napanood nila. So 0 is the lowest and 100 as the highest. So this is the data for women na nanood ng halimbawa Tom and Jerry cartoon or funny. And then same lang din sila na pinanood, yung men naman ay ito. So we have sample ng women dito, 4, at yung sa men naman ay 5. Okay, so magkaibang grupo yan. Okay, so that's our population or sample in our research problem. So this is the null hypothesis that we have identified. So the null hypothesis, women will categorize the same number of cartoons as funny as will men, or there is no difference between humor appreciation of men and women. Ayan, so mas madali yung binanggit ko, yung last part. So, ang more likely ang null hypothesis, there is no difference between men and women humor's appreciation. Okay. So, now, let's try to compute. Okay. Okay, so determine the characteristic of comparison distribution. So, these are the terminologies that we are going to use. So, standard error of the difference, ang pagko-compute lang niya, calculate variance for each sample. In short, kailangan ulit nating i-compute ang variance, but this time, yung variance na nung sample A or sample for female and sample B for men. Yan, then, kukomputin natin yung pool variances. Pag sinabi natin pool variances, ito na yung pinagsamang variance nila. And then, ika-count din natin yung sample size. Then, convert from squared standard deviation to squared standard error and the two variances. And take square root to get estimated standard error for distribution. So, syempre, hindi natin maintindihan yan kung hindi natin siya ipe-perform. Okay, so ngayon, ang gagawin natin, kung naalala ninyo, ito ang data na kinuha natin. Ayan. So, transfer lang po natin dito. So, ayan na siya. So, for women, ito na ang data niya. Okay. Teka, hindi siya makita na. Erase ko muna. Ayan. So, for women, ito yung data niya. Ayan. Okay. Sige, para although may mga sagot naman na siya, para lang masundan ninyo. Okay. So, kunin muna natin yung summation niya. Okay. Ang summation ng ating data para sa women or sa female participants, 84 plus 97 plus 58 plus 90. Summation natin, 329. So, summation of x, 329. By the way, ginawa natin ay naglagay tayo ng symbol. For women, data x. For men ay y. Para masundan natin. Okay. So, 329 divided by 4, it will give you, keep lang natin.
dami ko nang naka-open. Sandali. Kailangan ko muna i-erase siya. Ayan, okay. 82.25. Correct naman. Ayan. So, 329 lang divided by 4. Ayan, 82.25. Okay. So, dyan ang galing ang mean of X. Or mean ng women. 82.25. Ngayon, same lang din. Kukunin natin yung variance niya. Ang gagawin lang natin ay score minus mean. Kaya, 1.75. 84 minus 82.25, 175. 97 minus 82.25, 14.75. Then, so on. Ngayon, para ma-eliminate natin yung mga negative sign at para makuha natin yung sum of square, kailangan lang natin siyang i-derive or i-squared. So, dito, score minus mean squared na siya. Kaya, 1.75 squared, 3.063. Then, 14.75 squared, 217. Then, 24.25 squared, 588.6063, and so on. Ngayon, ang ating sum of square, para makuha yung sum of square, i-add nyo lang yan. Okay, so, to verify, para masundan ninyo, add natin. Kung may mga calculator kayo na nakatabi, so, try nyo rin siya para masundan, no? Yan, 217.563 plus 588.063 plus 60.063, that's 868,752. Okay, nasundan naman. Okay, ngayon, para makuha natin ang variance, di ba S squared means variance sub X. So, variance daw ng X data. So, para makuha natin yan, sum of squares, which is 868.752 divided by 4 minus 1 kasi n minus 1. Kaya ang ating variance ay 289.584. Okay. Naintindihan paano nakuha? Pero same lang naman ng procedure tayo sa pagkuha ng mga variance. Okay. After natin makuha ang variance natin sa female, kukunin naman natin ang variance naman sa male or sa men. Okay. So, same lang din. Yung mean niya, kukunin natin. So, 82.6. Sa pagkuha ulit, syempre, summation lang yan ng data. Then, i-divide mo siya sa 5 kasi 5 yung ating sample sa men. Tapos, ang mean niya is 82.6. So, para makuha mo to, score minus mean lang yan. Kaya, bibigyan ka ng 5.4, 11.4, negative 30.6, 14.4, and 3.4. Ngayon, to eliminate this at para makuha natin ang sum of squares, square lang natin yung difference nila. So, dito, ito magiging result. 29.16, 129.96, 936.36, and so on. Okay, so, para ma-follow lang natin siya ulit, sige, add natin. So, 29.16 plus 129.96 plus 936.36 plus 207.36 plus 11.56. Ayan, okay. Ang ating sum of squares sa data ng men ay 1,314.4. Same lang ng ating variance formula, sample variance formula. Yan, i-ano lang natin siya. So, 1,314.4 divided by 5 minus 1, which is 4. So, ang ating variance sa ating men or sa Y data ay 328.6. Sige, do you have any question, clarification sa pag-calculate ng variances for each sample? Just type none if wala naman. Okay, good, wala naman. Yung iba, yan, para hindi na kayo malito kung saan. Literal na minamanual natin Okay. Ngayon, nakuha na natin yung dalawang variance, 'di ba, ng sample natin. Kunin muna natin ang degree of freedom. Madali lang naman 'to So, literally, degree of freedom lang. Kukunin mo lang yung degree of freedom ng sa babae. Okay? So, ang ating sample ay 4. Kaya ang degree of freedom ng ating X data ay 3. So, yun.
Kasi 4 minus 1 lang. Ang degree of freedom naman ng ating y data, since 5 ang ating sample dito, so 5 minus 1 lang equals 4. Ngayon, ang degree of freedom total natin ay i-add lang natin yung hindi ito i-add natin, no? Mali pala ako nang hina-highlight. I-add lang natin yung degree of freedom nila, yung 3 tsaka 4, which is 7. Okay. Hindi siya 8 kasi 'di ba 5 plus 4 equals 9 minus 1 equals 8. So hindi siya 8. Dahil may dalawa tayong data or dalawang sample, more likely minus 2 kung gusto nyong gawin yon. Halimbawa, add nyo 5 plus 4. Since dalawa ang iyong sample, minus 2 mo yan. That's 7. Okay. Pero kung mas madali, para hindi din kayo malito, kapag ganyan, ayan. So, add nyo lang yung degree of freedom nila. So, that's the degree of freedom total. Naintindihan nyo bakit siya ganon? Hindi siya minus 1 minus 2 siya. Kasi we have two different groups. Okay, ayan. Kasi baka dun kayo magkamali-mali. Baka yung iba minus 1 lang. Yung iba, di na alam kung anong gagawin. Ayan, okay, minus 2. Oo. Basta pag minus 2 ay sa independent sample t-test because you have two different groups. Okay. So, analyze nyo lang yon. Do I have two different groups or meron ba akong isang group? Yun. Okay, now we are going to compute the pool variance naman. Okay, when we say pool variance, it is accounting for the sample size because we are going to use the degree of freedom and the variance that we have computed. So, weighted average of the two estimates of variance, one from each sample that are calculated when conducting an independent sample t-test. So, we are going to compute the pooled variances. To get the pooled variances, this is the formula. Diba marami tayong formula dyan? So, this is our formula. So, degree of freedom ng female divided by degree freedom total, multiply mo sa variance ng female. Plus, degree of freedom ng Y or sa men divided by degree freedom total ng pangkalahatan, multiply mo sa variance ng male. Okay. By the way, itong S squared sub X or variance ng female and variance ng male ay ito yung computed natin kanina. So, gagawin mo lang, degree of freedom ng female divided by 7, yan ang degree of freedom total. Tapos, multiply mo sa variance niya, plus dito, ayan. Kapag manual ang ginawa ninyo, halimbawa, ganito lang ulit ang calculator, manual nyo yan. Kasi iba ang makukuha ninyo. Okay, so, halimbawa, 3 divided by 7, times mo siya sa 289.584, bibigyan ka ng 124.107, which is ito. Ayan. Same lang din. 4 divided by 7. Saka mo siya i-multiply sa variance ninyo na 328.6. 187.771. Ayan. So, i-add mo siya ngayon sa computed sa female. Ang makukuha nyo ay 311.878 na pooled variances. Ayan. So, this is the computed pooled variances. Okay. Now, after you computed the pooled variance, ang i-compute naman natin ay yung tinatawag na convert from squared standard deviation to squared standard error. Okay. So, by the way, ito na yung ating variance, pooled variance, no? Ngayon, i-compute naman natin tong estimated error. Okay. Para ma-compute yun, ang kanyang formula ay ito. So, parang variance divided by, sample. So, yung variance natin, pooled variance 311.878. By the way, sa female to So, 311.878, tapos yung sample ng female, dapat pala may ganito yan, X, dito Y, yan. Okay, so mabibigyan ka ng 77.970. Okay. Diyan yung kanyang estimated or squared standard error mean for female.
Pag naman estimated error ng male, same ulit, ito yung formula. So, 311.878, tapos divide mo sa 5 na sample sa male, ang kanyang sagot ay 62.376. Ngayon, para makuha na natin ang difference or estimated difference na tinatawag, i-add lang natin itong 77.970 plus 62.376. This is the formula, which is, will give you 140.346. Okay, para makuha natin siya lalo talaga, no? Kasi yun na yung kailangan na, 'di ba? Para ma-eliminate yung squared, kailangan siyang i-square root. Okay, so more likely, square root ng 140.346. So, yan na ang final answer. So, square root ng 140.346, 11.847. Ayan. So, this is the S difference. 11.847. Ay, sorry. Wala. Okay. Now, we will get the test of, we already got the test difference, no? Which is ito. Compute pa natin siya. But before that, kunin muna natin yung critical value. Okay, sa pagkuha ng critical value, ang gagamitin natin is the degree freedom total. Okay, which is 7. Tapos, 0.05 lang tayo and two-tailed. So, ang ating critical value ay 2.365. Ayan. So, that's our critical value. 2.365. To finalize the T-statistic, ito ulit yung kanyang final na yan ang kanyang final formula. So, to get that, etong mean sub x minus mean sub y. Okay. Mean lang to, no? Yung kaninang mean natin, ima-minus mo lang siya sa mean ng another sample divided by S difference. Okay. So, to compute, to follow, ayan, dali. Ayan. 82.25 minus 82.6, yan, divided by 11.847, that's negative 0.03 kapag ni-round off natin. Okay, so now this is the final test statistic, 'di ba? Sa dami ng value na kinuha natin, ganito lang siya kaliit. Yan. So ang final value natin is negative 0.03. Okay, now alin ang mas malaki? Ang computed ba na test statistic o ang ating critical value? Sige, alin ang mas malaking value na nakuha? Yung critical value or yung test statistic? Alin ang mas malaking value? Okay, correct. Critical value. So, what's our decision sa ating data? Okay, correct naman. Anong ating decision? We accept the null hypothesis. Correct. So, we will accept the null hypothesis, which means that bakit? Or, another term, by the way, is reject or fail to reject the null hypothesis. Medyo mas nakakalito, no? Pero, tatanggapin ko yung accept the null. According sa mga nagtuturo ng stats and quantitative quantitative research, may dalawa na tayo, reject the null or fail to reject the null, which is, the meaning is accept the null, 'di ba? Parang nakakalito lalo. Pero sige, mas okay na accept the null hypothesis muna tayo. Okay, which means that dahil doon, there is no statistical difference between men and women humors when it comes to watching cartoons. Kumbaga, same lang. Parehong na-appreciate ni men and women at walang mas nakakalamang. Parang ganon. Okay, naintindihan ba? Medyo maano lang din.
Sige, do you have any question, clarification? Alam ko malilito kayo dito, pero madali lang naman din talaga siya. Sundan nyo lang siya. Sige, do you have any question, clarification, further comments, and whatsoever? Super haba lang. Totoo naman din, oo. Pero kung susundan nyo, madali lang din siya, no? Mapapansin nyo, pooled variance. Ito yon. This is pooled variance. Ito, Nerissa. Ayan. Super haba lang niya, pero worth it. Worth it talaga, no? Worth it sagutan. Pwede nyo gawin ganito. Step 1, calculate the variance, each variance. That's the step 1. Step 2, find the degree of freedom and degree freedom total. Step 3, compute the pooled variance. Pag sinabing pooled variance, yung pinagsama ng variances at saka degree of freedom ng dalawa mong sample data. Then, dito, step 4, i-compute na yung squared standard error. Tsaka yung squared difference nila. Tsaka square root. Ayan. So, ito, tatlo. Sa step 4, tatlo yung formula. Ito rin, at saka ito. Actually, add minus square root lang naman and divide. Then, sa step 5, ito na yung final na formula. Ito lang siya. Ayan. And of course, kasama na din doon yung i-check nyo yung kanyang critical value. Okay, so parang step 1 to 5 din. Mahaba lang talaga. Okay, sige, do you have any question, clarification? If none, just type none. Ma'am, pwede po patingin ng result? Result. Ito? Yung sa ano po, fail to reject null hypothesis? Ito. Okay na po. Oo, gets na. Ayan. Sige, do you have any question, clarification? Kung wala, just type none. Okay, none. Sige. Yung iba. So far, kinakaya pa naman ng brain cells, no? Wala naman po. Sige, wala naman. Oo, kinakaya at kakayanin ng brain cells. Oo. Aabot naman hanggang 4 p.m. siguro yung brain cells nyo, no? Then, revive nyo na lang siya after that. Meron man kayong Okay. Diba? Ganun din naman kahit mag face-to-face ata. Pero, syempre, mas daling magsulat kaysa gumamit ng mouse habang nagko-compute. Oo, na lang din. I-revive na lang ang brain cells after ng klase. Ayan, okay. So, this is the manual computation. Di ko rin masabi. Pero for me, so far, as long as naiintindihan mo yung process, tapos kapag binalikan nyo ulit siya, like, mamaya, kasi for sure, medyo pa yung brain cells no? Yung parang yung processing ng mga nangyayari. Mamaya-maya pa magsisink in yan. Okay. Sige, kung wala namang clarifications, ayan, isasend ko naman sa inyo yung may mga ganitong annotations para makita nyo din. Okay, now we are going to use the Excel. Sige, let me go to my Excel. But before that, meron lang akong dito. Konting info. Okay. Ay, sorry. Nawala. Ayan. Sige. So, yung iba, kung may Excel kayo, naka-laptop or naka-PC, mas okay din siya, no, para ma-open ninyo. Okay. So, kanina, yung pinakita syempre natin, that's the manual computation. It is very important for us, at least, to know where the data came from. Lalo na kung konti lang naman, or para mas maintindihan natin. Pero pag gumamit na kasi tayo ng software, syempre, click lang tayo ng click na.
Yun nga lang, ano nga ba i-click natin at paano natin i-interpret, no? At bukod doon, ang mga statistical software kasi talaga, may mga bayad yan. For instance, ang SPSS, yung common, ang price pala niya kapag binili mo siya, around 100,000 din siya. Lalo na yung newest version. Ang version na meron ako ay SPSS version 20. Pero ang version ay 26 na ata or mas mataas pa. Ayan. So, wala tayong perang pampa-update. Pero at least we have some softwares that we could use. And the first one, na free syempre, is the Excel. Okay, so for us to use the Excel, ituturo ko lang sa inyo kung paano siya ma-install. Okay, so punta tayo dito. Ayan. Okay, so meron ako ditong data, pero syempre hindi ko muna gagamitin. Usually, sige nga, yung mga naka-open ng Excel, meron ba kayong data analysis? Kung wala, none. Kung meron ay yes. Sige, pa-open ng Excel ninyo, and then pa-check kung may data analysis kayo dito. None, okay, tama. Kasi hindi pa yan na-i-install. Okay, yan. Sige, so to install that, ganito, punta kayo sa file. Paano ko ba mapapalaki yung ano? Ayan, punta kayo sa file. Click nyo yung file. Punta kayo dito sa options. Ayan, options. Then, punta kayo sa add-ins. Tapos, sa add-ins, may makikita kayong analysis toolpack tsaka analysis toolpack Visual Basic or VBA. Pero dito tayo sa analysis toolpack. Tapos after nyan, go lang. Then i-click nyo lang to. Sa inyo, mga naka-uncheck pa yan, 'di ba? So click nyo lang yung analysis toolpack tsaka analysis toolpack VBA or Visual Basic function kung tawagin. Then click OK. Ayan. O ngayon, pagka-click nyo, meron na ba kayo, punta kayo sa data, makikita nyo na yung data analysis. Sige, kapag meron or nagawa siya, please type yes or okay. Kung okay na. Supposedly, makita nyo na siya. Ayun, okay na. Nag-perform naman siya ng matino. Okay, good. So, okay na, no? Dahil dyan, pag clinic nyo tong data analysis na to, ito yung makikita ninyo. You can perform the analysis of variance single factor, ANOVA two-factor with replication, without replication, even correlation pwede dyan, covariance, descriptive stat, exponential, pero hindi man tayo gumagamit yan, Ttest, Fourier analysis, even histogram, etc. By the way, regression pwede din, rank and percentile. At syempre, Ttest. Meron tayong Ttest for paired 2 sample for means. Meron din tayong Ttest 2 sample assuming equal variance and unequal variance. Okay. Now, we are going to use paano mo na gamitin siya in descriptive statistics. So, ito yon, descriptive statistics. Okay. Ayan. Okay. Sa data ko, may makikita kayo. Actually, this is my data. Makikita nyo dito na meron akong values. This is more likely a Likert scale. Pag sinabing Likert scale, yung mga participants ko ay sumagot ng 1 as strongly disagree, strongly agree, tsaka agree or agree and strongly agree. Ayan, 'di ba? 1, 2, 3, 4 lang naman madalas. So yan yung kanilang data. Okay, ngayon, kinuha ko yung mean per variable. Okay, so ang pagkuha ng mean per variable ay ganito. Pag sinabi nating per variable, halimbawa, sa inyong scale, meron kayong dalawang mini-measure. Merong stress at merong anxiety. In my part, pwede nyo kunin yung value under ng stress scale, tapos ilalagay nyo siya separately dyan. Then separate din kay anxiety. Kasi syempre, magkaiba yung items na yan na mini-measure. Okay, so para makuha mo yung mismong mean per participant,
Ayan. Pwede nyong iganyan, i-highlight, and then i-drag nyo lang. Okay, ayan. So, ganyan ang mean niya. Makukuha yung mean. Hindi nyo kailangan, no? Pero kung medyo gusto nyo yung may nilalagay pa yung equals, halimbawa, tapos average lang din naman yun. Tapos, ganyan. Ayan, o, diba? Ayan. Basta ganun lang. Pero kung gusto nyo i-drag lang siya, pwede naman yun. Ayan. And then, to fix the data or to clean the data, lagi tayong 2 decimal places. So, ayusin lang natin yung data. Saan ba yung 2 decimal places ko dito? Ayan, ito. Okay, yan ang itsura niya. Ngayon, para makuha natin yung descriptive statistics niya, punta tayo sa data, data analysis, then descriptive statistics. Pwede nyong i-click etong input range. Yan ang i-click nyo, and then i-drag nyo lang to. Makukuha nyo yung overall data, overall mean, overall central tendency, even yung mismong standard deviation, etc. Okay. Dito sa output option, pwedeng output range, kung gusto nyo ay dito lang din siya, or pwedeng new worksheet, kung sa ibang worksheet. Halimbawa, output range, dito ko gustong makita yung data ko. Ayan. Andito lang siya. So, okay nyo lang yan. Then, ito na. Para neat din siyang tignan, i-2 decimal place natin siya. Ayan, okay. So, now, this is your descriptive statistics. Ang mean ng inyong variable ay 2.88, dyan nagre-range. Standard error mean, although hindi naman natin siya kinu-compute, pero computed. Yung median niya is 2.86. Yung mode, 2.47. The standard deviation is 0.79. Sample variance is 0.63. Okay, then even kurtosis and skewness, even range, then even the minimum and maximum ay ito, computed din siya. Yung kanyang summation, computed din. So, ito ang descriptive statistics ng ating data. Yun. So, ganun lang naman siya kunin. Okay. Ngayon, kung gusto nating gamitan naman ay Ttest. Okay, so, sandali. Pakita ko muna. Ayan. Okay, so after we perform or we installed our data analysis sa ating Excel, pwede na natin siyang gamitin. Okay, so we can use now the Ttest since ito naman yung recent nating inferential stat na pinag-aaralan. Okay, for the two sample Ttest, compare the means of precisely two groups. Typically, you perform this test to determine whether your two population means are different. Okay, for example, yung student A or method ba ni student A or ni student, yung method A ba ay okay ba siya as compared to method B? Parang ganon. So, yun naman ang tinitingnan natin. So, for us to perform that, ang paggamit natin, so for the Ttest, paired two sample for means o yung paired Ttest, ang i-click natin ay itong Ttest paired two sample for means. Ayan. Okay, or paired Ttest. Ibig sabihin, we have the same set of participants with different scores coming from them or came from them. Then, yung ating, naman, independent Ttest, meron kasi tayong equal variance at saka unequal variance. So, for independent Ttest, it is unequal variances if the number of sample of condition A and condition B. While equal variance naman, if the sample are assuming equal. Okay, literal, assuming equal. Halimbawa, ang ating independent Ttest ay ito. So, pwede nating ilagay equal variance. Unequal naman kapag siguro hindi equal, syempre, yung sample. Tulad na naging example natin kanina, sa humor, appreciation ng male and female, kung i-input natin siya sa ating data or sa ating Excel, ang pwedeng i-click natin is unequal variances. Ayan. Okay, so now let's try to use the Excel.
Okay, so dito may sample ako. Paired sample t-test muna tayo. Okay, medyo meron na ako na ano, no. I-ano ko muna siya. I-hide. Ayan, okay. So, dito, we have paired sample t-test. Ayan, okay. So, dito, ang Prozac ay more likely it is anti-anxiety. Okay, so this is an anti-anxiety medication na ginagamit ng mga, syempre, ng mga individuals who have anxiety attacks or anxiety disorders. So, dito sa ating data, mapapansin ninyo, we have how many sample? We have 10 sample. So, sila ay nag-take ng anxiety scale. So, yung score A nila with Prozac at yung score B nila is with no Prozac. Parang ganon. So, yun yung idea. Ang tinitingnan dito, gaano ba sila, kung gaano ka-effective ang anxiety medication. Okay. So, kaya paired sample t-test kasi came from same set of group of participants lang naman siya. Okay, so let's try to calculate using the data analysis in Excel. So, syempre, ang gagamitin natin ay t-test paired to sample for means or paired t-test. So, click nyo lang to, t-test paired to sample for means, then click OK. Ayan. Yung range ay ito. Then, yung dito naman ay, syempre, variable 2, ito. Subukan ko lang, no, lagyan ko label siguro. Ayan, sama ko na yan. Then dito, kung kakayanin. And then, alpha, by the way, always 0.05. Ang ating output ay dito na lang natin lagay para kita agad. Ayan, then okay. Okay, so hindi siya pwedeng isama, no? Obviously, itong label natin ay hindi pwedeng isama. Kaya, numbers lang. Okay, so ito. Then, sa variable 2, range ay ito. Ayan. Then, output range, dito ko lang yung clinic. So, okay. Ayan. So, ito na yung lalabas. So, dito, pwede nating ayusin ng ating data. Okay, ayan. Para maayos. So, more likely, ang ating variable 1 ay score A, Prozac. Ating score B, no Prozac. As you can see, may descriptive stat din siya. May mean. Okay, so ang mean ng score A ay 27.40. So score B naman, which is itong column na to, ay 26.80. Tapos, ang variance ay 23.38. At ang kanyang score B naman is 16.40. However, wala tayo ditong, wala natin? Ayun, standard deviation. Okay, so paano natin ko-compute ang standard deviation? So, to compute the standard deviation, syempre, square root lang yan ng variance natin. So, pwede natin siyang computein. So, 23.38. I-square mo lang yan. So, ang standard deviation natin is 4.83. Yan. Saan ko ba siya pwede nalagay? Sige, standard deviation na lang. Standard deviation. Ang ating standard deviation ay, ayun, ang dami kong naka-open. 4.83. 4.83. Ang standard deviation naman ng score B natin, so 16.40, square natin siya, 4.05. 4.05. So, that's our standard deviation. So, this is the mean. This is the standard deviation. Okay. Yan. And then, ang observations natin,
sabihin lang yan, merong 10 na data dito at merong 10 na data dito. Then, ang ating degree of freedom, obviously, since 10 lang naman ang ating sample, minus 1, kaya 9 ang ating degree of freedom. Ma'am, hindi po ba 4.84 SD? Kasi po 5 po yung katabi ng 3. Okay. 4.84. Check po. Wait lang. 5 ba yun? So, kailangan natin siyang i-ano. Square root natin. 4. Tama. 4.84. Yan. Kasi ra-round off natin siya. Okay? Sige. So, that's the standard deviation. Ngayon, ang ating degree of freedom, since 10 lang naman ang ating participants, of course, 10 minus 1 equals 9. Makikita nyo dito yung T-stat. Diba? Kita agad yung T-stat. Hindi nyo nag-compute. Hindi na need na i-compute. At dito, ang pagtingin natin ay sa T-critical, two-tailed lagi. Under ng two-tailed. Okay. So, kung ang T-stat natin ay 0.65 at ang T-critical natin ay 2.26, ano ang decision natin dito? Or ano ang mismong decision for hypothesis dito? Sige. Kung ang ating T-stat ay 0.65 at ang T-critical ay 2.26, ano ang ating decision sa data na to? Is it reject the null or accept the null? Again, you may type your answer. Reject the null or accept the null? Kaya niyan, wala na nag-response. Reject the null or accept the null? Fail to reject the null. Okay. Fail to reject. You are learning fast, no? So, fail to reject the null or accept the null. Ayan. Fail to reject the null. Okay. So, our decision making now is fail to reject the null. Bakit fail to reject the null? Mas mataas po kasi ang critical value as compared to T-stats. Okay, correct. So, ang T-critical natin, T-critical ay 2.26, which is greater than T-stat na 0.65. Okay, it means walang effect ang Prozac or kung may Prozac man when it comes to kung saan ko mang dito nakuha, no? Ayan. Pero it doesn't mean na walang effect ang Prozac, ha. Ito ay merely hypothetical data lang. Ayan. Pero ang Prozac merong impact din, lalo na sa people with anxiety. Siguro ito ay hypothetical data lang naman. Okay, correct. So, ibig sabihin, we accept the null or fail to reject the null because ang ating T-critical ay 2.26, which is relatively higher than the computed T-statistic, which is 0.65. Okay, kaya yan ay not significant. Okay, in short, it is not significant. Okay, naintindihan? Naintindihan ba siya using data analysis using Excel? If yes, just type yes, naintindihan? Okay. Nakakasunod? Just type yes. Kung no, edi no. Okay, yes po. Okay, yung iba. Yes din. Kakayanin pa din. Okay, sige, kayanin lang, Narisa. Ayan. Okay, medyo, lang, no, windang-windang. O, kakayanin din, no. Kinakaya. Kailangan kayanin. Okay, good. Ayan. Next tayo, independent Ttest naman. So, meron din ako dito, pero, i-ano ko muna siya, hide ko muna. Ayan. Okay, so meron tayong independent Ttest naman.
Kung nakikita nyo ang ating data, okay, Facebook ads and newspaper ads. So, dito sa aking data, isang marketer or research marketing, gusto niyang malaman kung alin daw ba or what type of ads daw ba ang mas nakakakuha ng sales or mas nahuhook yung mga customers. So, ang ginawa niya, trinay niya kung gaano ba ang customers na nakakakuha using Facebook ads. Halimbawa, nalaman mo yung mismong product na to because of the Facebook ads versus yung mga customer na nakakuha using newspaper ads naman. Ayan. Okay. So, dito, given na tayo ay ilan ang group natin? Sige nga. Ilan ang group na meron tayo? Ilan ang group na meron tayo? Okay, 2. Ilan ang sample natin? Okay, 2. Ilan ang sample natin? O, ilan ang sample? Sample yung N. Ilan yung N natin? Ayan, ilan yung N natin? 7 lang. Final answer ba yung 7? Ayan. Okay. Sabi nyo nga, 2 yung grupo, edi 7 times 2. Okay, tama, 14. Okay, 2 sample groups, 7 each. That's why we have 14 sample. Okay, yun. Now, we are going to use what type of Ttest? Is it paired? Is it independent? Or is it sample? What type of Ttest we are going to use? Independent. Okay, independent. Ayan. Tulad na nabanggit ko kanina, is it equal variance or is it unequal variance? Ito yun. Equal. Okay, good. Yan. So, we are going to use the Ttest 2 sample assuming equal variance. Okay, yan. So, i-click ko na to So, again, data lang tayo, data analysis, then Ttest paired 2 sample, Ttest 2 sample assuming equal variances, then click OK. Okay, so dito, kukunin lang ulit natin yung variable 1 range, which is the Facebook ads. And then, yung variable 2 range, which is the newspaper ads. Then, always check the alpha, which is laging 0.05 lang tayo. Again, bakit 0.05? In social sciences kasi, yun ang ginagamit natin. On the other hand, ang medical or in biomedical or biology, it's always 0.01. Dapat sure kasi. Ayan. And output range natin, pwede natin dito siya ilagay. So, dyan, pwede mo i-click yan. Click OK. Ayan. So, ito na-generate agad yung data. So, ayusin natin yung data. Variable 1, Facebook ads. May label. Then, variable 2, newspaper ads. Okay, nakukuha. Then, makikita nyo dito, meron siyang label. Ano ang ginamit mong Ttest? Teka. Taas ko lang to. Ayan, okay. So, dito, linisin lang natin yung data natin para neat din siyang tignan. So, 2 decimal places. Ayan. As you can see, computed naman yung mean na. So, ang mean daw ng Facebook ad is 19.14 while sa newspaper ads ay 18.57. Ang variance daw ay 102.81 under ng Facebook ads while sa newspaper is 48.62. Given na wala tayo ditong standard deviation, compute ulit natin ang standard deviation. Yun lang, wala siyang standard deviation talaga. So, to get the standard deviation, square root lang yan. Sige, ano ang ating standard deviation? Sabi is 10.14. Ayan, okay. Check ko lang. Yeah, correct.
Sige. Yung isa, ano ang standard deviation? Ano ang computed standard deviation? Sabi ni Irish yun. Sige, please compute the standard deviation. 6.97. Okay. Sige. Correct lang natin, no? 48.62 square root. Yan, 6.97. Yan, 6.97. Okay. Ayan. So, variance, meron tayo. Observation ulit. Ibig sabihin ng observation, meron daw set ng data, 7 set ng data sa variable 1, 7 set din ng data sa variable 2. Okay. Meron din siyang computed pooled variances. Yan. 'Di ba? Alam niyo na kung paano kumputin ang pooled variance. And then degree of freedom, syempre, ang degree of freedom, 'di ba, ang pagkuha, halimbawa kung 7 to, 7 minus 1 ay 6. Then dito, 7 minus 1, 6. Ang degree of freedom total niya ay, syempre, 12. Yan. So, 12 ang degree of freedom total. Okay. Ngayon, makikita nyo, ang computed T-stat ay 0.12. At ang ating secret ay 2.18. So, ano ang ating decision ulit? Yan. Sabay natin ng kulay. Ang T-stat ay 0.12 at ang T-crit natin ay 2.18. So, what is the decision? Failed to reject again the null or accept. Okay, correct. Bakit siya failed to reject ulit? Dahil mataas ang T-critical. Okay, correct. So, it is not statistically significant. So, in layman's term, if itatranslate natin, ano ang ibig sabihin? Oh, hindi pala siya or wala siyang difference. Ibig sabihin, sige nga, try nyong i-interpret in layman's term itong ano na to. Yung Facebook ads and newspaper ads. Ayan. Statistically significant. Ibig sabihin, ano? Meron bang impact ang paggamit ng Facebook ads versus newspaper ads, or same lang sila? Or mas okay ang newspaper as compared to Facebook? Or vice versa? Anong masasabi nyo? Fail to reject the null, mas madami po impact sa FB. Ayan. Tama yung fail to reject the null, which is accept. Pero, even though na mas malaki yung mean ng Facebook as compared to newspaper, dahil ito ay no significance, ibig sabihin yan, wala masyado or same lang. Same lang yung impact ng Facebook tsaka ng newspaper. Yeah, correct. Pareho lang. Yan, correct. So, same lang sila. So, kahit nagamitin ni marketing yung Facebook ads, okay lang. Makukuha pa rin niya yung same number of customer. Ganon din sa newspaper ads. Yan, correct. No difference. Kaya, kung kayo ang marketer at napansin nyo na ganito, edi syempre, dun ka na lang sa walang bayad, which is usually Facebook ads. May bayad man, minimal lang. Hindi katulad pag newspaper ads, 'di ba? Parang mas malaki yung bayad. So, dun ka na lang sa mas makakatipid ka when it comes to your marketing. Yan. So, yan yung use din ng mga statistical analysis when it comes to marketing or other, other categories or other professions. Okay, so naintindihan ba mga kapatid? Do you have any question, clarification? If none, just type none. Do you have any question, clarification na? Okay. Ngayon, yung sa requirements ninyo, so dito na tayo tumungo, no? Okay. Tulad ng sabi ko sa inyo, kayo ay gagamit ng Google Form, di ba? So, halimbawa, ang inyong test ay self-esteem. Okay.
So, eto, ipapakita ko lang, no? Pero, syempre, maghanap kayo ng iba. Kasi, lagi kong ginagamit as sample. Pero, sa halimbawa lang, ang self-esteem kasi ni Rosenberg, meron siyang 10 na scale. So, meron siyang strongly agree, agree, disagree, and strongly disagree. Obviously, ito ang kanyang meaning ng strongly agree. So, 0 ang strongly agree. Parang baliktad, no? Ba't ganon? Naka-reverse. Ay, okay. May reverse item pala na tinatawag. Familiar ba kayo sa reverse item? Kasi baka may makita kayong mga scale, tapos may reverse item. Okay, ibig sabihin ng reverse item, ito ay mga item na kabaliktaran yung kanyang kinukuha. Okay, halimbawa, ang sabi ay ang scale na to ay self-esteem. Let's see yung for item number 1. Sabi, ito daw yung item for self-esteem. I feel that I am a person of worth, at least on an equal plane with others. Okay, halimbawa, ang sinagot mo strongly agree. Tapos sabi dito, ang reverse item daw, meron sa number 3. All in all, I am inclined to feel that I am a failure. So, this is a reverse item. Kasi para siyang kabaliktaran ng self-esteem. At kung ikaw ay tao may self-esteem, ang supposed na pag-i-score mo dito, yung self-report mo, syempre, you disagree. Ayan. Okay. So, ngayon, pag ikaw ay nag-input na ng data, ganyan na maging itsura. Tapos kayo, check nyo syempre kung ano yung mga reverse item. Pag may reverse item, ang gagawin nyo dyan, pag ni-reverse nyo yung scoring niya, dapat ay kakabaliktaran na. 'Di ba? So, dito, ang dapat na maging score niya ay sa disagree ay 2. Kasi, if ni-reverse natin siya, ang ibig sabihin niya ay agree. Parang ganun. Okay. Ayan. So, yun ang reverse scoring na tinatawag. Halimbawa, ito yung pinili ninyo at nilagay nyo dito sa ating Google Form. Sa Google Form, ganito ang itsura niya. Sa response, meron kayong makikita na Excel sheet. So, ito yung kiklik nyo. Okay, sample lang naman to. Ayan. So, mag-update yan. Okay. Para mas maayos nyo yung data, mas okay kasi na at least i-download nyo siya. So, dito, i-download nyo lang yung data. Excel din siya. Ayan. Pero kung gusto nyo na may, halimbawa, real-time talaga na nababago, pwede rin dito kayo mag-ayos ng data. Pero minsan mas prefer na offline eh. Okay. Ang ginagamit ko dito ay yung Villiers needs namin sa guidance. Yan, for academic purpose lang naman to. So, i-ano ko lang siya. Makita. Enable editing. Yan. So, actually, may mga descriptive stat. Halimbawa, ang descriptive stat, syempre, i-ano na natin to. I-hide na natin tong mga name. By the way, sa name, yun ay optional kung gusto maglagay ng participant or ayaw. Ayaw ma-edit. Ayan, na-edit na siya. Okay, so, hide na lang natin. Ayan, usually na descriptive stat, ipapasagot nyo dyan, college. Ay, mali. Yung college niya, saan siya galing. Kung kailangan po kung ilan yung ginamit na skill sa research, ganun din po ba yung gagamitin namin sa survey namin. Sample, sa research po, 6 strongly agree to 0 strongly disagree. Bawal po namin gawin. Okay. Pwede nyo naman siyang gawin actually, na ganun. Kahit hindi nyo na siya i-validate, basta equal lang yung parang interval niya. Oo. Halimbawa, kung 6 to 0, pwede nyo siya gawin. 1 na yung pinaka-lowest, parang redundant. Lowest, tapos 5, 1 to 5, parang gano'n. Ayan. Kahit di nyo na siya i-validate, basta equal lang naman yung interval. So, dito, makikita nyo, halimbawa, moderate, important. Usually kasi hindi agad may number eh. Okay. So, dito, pwede nyo siyang palitan. Siguro sanay naman na kayo, no? Pero for the sake lang din. Ayan.
Extremely important, ang aming value is 5. Moderately important, 4, 3, 2. Tama ba ako? Ayan. Meron pa pala kami, check ko lang meron kami dito, ayan, not important, okay. So, dito, extremely important, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, parang ganyan. So, ngayon, papalitan nyo syempre yung data ninyo. So, halimbawa, dito, palitan nyo, no? Okay. Ang pagpalit lang yan, para mas mabilis kayo, kaya, replace, ayan. Lahat ng extremely important, ang magiging value niya ay important. Replace with 5. Replace all. Ayan. Lahat ng very important, replace nyo siya as 4. Yun. Lahat ng somewhat important ay 3. Then, lahat ng moderately important ay 1. Ay, hindi. Okay, so replace. Ito lang naman yun. Moderately important. Parang ayaw niya ma-read. Pero ayan, pwede niyong palitan siya ng ganyan. Okay. Tapos ngayon, ang gusto ko lang naman makita dito, paano nyo gagamitin yung data na meron kayo pag gagamit ng descriptive stat tsaka ng inferential stat. Halimbawa, kung kayo ay gagamit ng stress scale, gusto nyong gumamit ng Ttest, pwede nyong gawin ay male versus female. O kaya, pwede nyong i-categorize yung college, halimbawa technical courses, at saka non-technical courses. Ayan, so may dalawa na kayong group. Kasi usually naman talaga ay Ttest for independent yung ginagamit. Then, pagdating natin ng correlation, pwede nyo rin siyang gawin. Halimbawa, variable, ipagko-compare nyo yung stress versus the personality. Yun. So, kayo ang bahala kung ano yung parang mismong ipe-perform nyo na statistics. Yan. So, ganun lang naman din yung gagawin nyo. Yung kung hanggang saan yung kaya nyong gawin or gamitin na test statistic. At kayo ay mag-excel na lang din. Yan. Okay, so yun lang naman din. Ganun lang naman pag-generate din from the Google form. Okay. At pwede ang pinakamababang item ay 10 items hanggang sa siguro, ano ba sabi ko, yung pinaka marami, kahit mga 30 items. Pero siguro dapat nasa range lang ng 10 to 30 para hindi masyadong marami. Ayun, okay. Sige, may question ba kayo? Clarification? Ayan, and then, ano ba ang sabi ko na due date, deadline pala. Check natin. Deadline. April 18, April 18 na. Sige, hanggang April 22. Sige, hanggang April 22. Para may pa. Okay. So, pwede na kayong magpasagot muna tapos, ayun, basta ma-accomplish nyo muna yung data gathering. Kasi yung pagde-data analysis naman kaya na yan. Okay, that's group naman by group, no? So, kayo ay tulungan sa pagde-data gathering, lalo na mahirap magpasagot, so kayo ang bahala na. At yung scale ay hindi nyo naman na kailangan i-validate. Kasi ang gagamitin nyo namang scale ay yung na-search nyo na sa internet na usually naman ay ginagamit na rin sa research. Kasi research purposes naman siya. At how to perform lang naman the stat analysis. Ayan. And by the way, you will be having a group activity. So, I'll be sending it by tomorrow. Not tomorrow. Siguro tonight. At ang inyong group activity ay grupo ninyo rin sa research. Or rather sa mismong final requirement ninyo. Okay, so ngayon, magbibigay ako ng 2 problem.
ipe-perform nyo siya manually. So, magma-manual computation kayo, and then i-check nyo siya using the Excel. Ayan. So, yon. May dalawang problem akong ibibigay. So, syempre, Ttest yan. Ipe-perform nyo siya using manual computation, at saka mag-ano kayo sa Excel. Analyze using Excel. So, parang i-ano nyo siya. Merong manual computation sa problem 1 at saka Excel. Yun. Okay. Sige, yung grupo ninyo ay yung sa grupo rin sa final requirement. And then, ang submission would be until siguro hanggang Saturday tayo. Ay, sorry, but 16. Hanggang Saturday ng talagang April. Sige, hanggang Sunday kasi Baylor pala to, no? Regular holiday pala to. So, hanggang Sunday, hanggang 12 noon ng Sunday. Tapos, bukas, pwede nyong i-utilize yung time natin. So, pag nagbigay na ako ng gagawin nyo tonight, i-utilize nyo na yung time bukas. Since supposedly live discussion naman talaga natin yun. Ayun. Okay, sige, do you have any question, clarification, further reaction? If none, just type none. Kung wala naman na. Stop presenting. None na po. Okay. So, ang aking gagawin ay magsasend din ng inyong PowerPoint na ginamit natin. Pati siguro yung Excel data na ginamit ko rin sa example ngayon para makita nyo. So, via GC, magsasend ako and Schoology din. Tapos, mamayang gabi, ayusin ko lang yung mismong problem. Isasend ko na lang din via GC. Tsaka sa Schoology, kasi doon kayo magsasend ng inyong work activity. Okay, so kung wala na, by the way, yung work activity na yan, I will consider it as midterm equivalent na. Pwede po makahingi ng link ng recording. Oo, sige, mag-upload din ako. One output lang from one group. Yeah, so make sure nyo ilagay yung name ng kagrupo ninyo. So, syempre, isa na lang magsasend para ano lang, kung ilan lang yon. So, that's merely a work group talaga. Ayan. So, kung gusto nyo, kung 5 kayo, yung isa nag-Excel, yung isa nagma-manual compute, gumagawa ng problem 1, yung isa ganun. Ayan. So, kayong bahala. Sige, kung wala na kayong concern, yeah, let's call it a day, and thank you for your attendance. Have a great day, everyone. Okay. Bye. Thank you then. Sige, stay safe everyone and stay your sanity. Yan. God bless. Sige, you may leave now our platform. Thank you.